paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga minamahal naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, sumasayang papawid dito sa bayan ng Kapas Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang tamang pagpapakahulugan ng sexualidad. Ngayon ay 2 ng Hunyo, taong 2021. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin para sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 335 hanggang 354. Sa unang markahan ng Baitang 7 ninyo, alam ko na pag-aralan ninyo sa klase ang mga inaasahang kakayahan at kilos na dapat linangin ng isang nagdadalaga o nagbibinata. Ngayon, may sapat na kayong kaalaman sa pagkatao ng tao. Mahalagang pag-usapan natin muli ang 3 sa mga kakayahan at kilos na ito. Ang pagtatamo ng bago at ganap na pakikipag-ugnayan, more mature relations. Sa mga kasing edad, ang pagtanggap ng papel sa lipunan na angkop sa babae at lalaki at ang paghahanda para sa pag-aasawa at pagpapamilya. Matatalakay ang mga ito ngayon at sa mga susunod pa nating mga episodes. Ang mga inaasahang kakayahan at kilos na ito ay may kaugnayan at nangangailangan ng tamang pag-unawa sa mahalagang sangkap ng pagkatao ng tao, ang sexualidad. Alam kong masela ng ating aralin tungkol sa tinatawag na sexualidad ng tao. Subalit, mahalagang matalakay ito upang magkaroon ng bawat isa, lalo na kagaya ninyong mga kabataan, ang tamang pananaw sa sexualidad. Marami kasi sa mga kabataan sa kasalukuyan ang nagkakaroon ng maling pananaw pagdating sa tinatawag nating sexualidad. Maging bukas sana ang isipan sa pagtalakay sa mga bagay-bagay tungkol dito.
nagbibinata o nagdadalaga ka na. Kaya ang mga interes mo ay nagbabago na rin. Ang mga dati mong kinahihiligan ay hindi na nakalilibang sa iyo. Ang mga pisikal mong kakanyahan bilang lalaki o babae ay patuloy na lumalaki at nagiging ganap. Kasabay ng mga pagbabagong ito ay napupukaw na rin ang iyong sexual na interes. Hindi ito dapat na ikabahala o ikahiya. Bahagi ito ng proseso upang maging ganap ang iyong pagkalalaki o pagkababae. Ang prosesong ito ay mahaba at hindi dapat na madaliin. Katunayan, magpapatuloy ang paglago mo bilang isang lalaki o babae hanggang sa iyong pagtanda. Sa ngayon, ang tungkulin mo ay paghandaan ang pagdating ng tamang panahon upang hanapin ang iyong kapares o magiging kabiyak sa katapat na kasarian kung sa palagay mo ay pag-aasawa ang iyong bukasyon. Ang tamang babae o lalaki ay matatagpuan mo sa tamang panahon. Ito ay sa panahong handa ka na at kaya mo nang magmahal ng lubos at wagas. Sa panahong ito ng paghahanda, kailangan mo ang masusing pag-aaral tungkol sa tamang pananaw sa sexualidad at ang paglinang ng isa sa mga pinakamahalagang birtud, ang birtud ng pagmamahal. At yan ang tatalakayin natin sa araw na ito, ang sexualidad ng tao. Ang pagpapakahulugan nito, ano nga ba ang sexualidad? Ayon kay Ludwin Molina sa kanyang Human Sexuality, ang sexualidad ay mayroong pangunahing gampanin sa buhay ng mga tao, anuman ang edad, kasarian o kabansaan ng mga ito. Isa itong mahalagang bahagi ng mga gawain ng tao at ng katauhan o kung sino at ano ang tao na dapat harapin ng lahat ng mga tao. Isa rin itong mahalagang bahagi ng personalidad, namamalayan man o hindi ng bawat isang tao. Sabi pa ni Molina, ang sexualidad ay kung minsan, bagamat may hangganan o limitasyon, ay isa sa mga bagay na nakapagkukonsumo ng oras, ng pag-iisip at ugali ng tao na pinag-uunugan ng bawat tapya ng buhay ng tao. Bukod sa pangangailangang kumain at matulog, ang sexualidad ay isa sa mga paraan ng pagkaranas ng pagpapadama ng tao bilang isang sexual na nilalang. Kabilang sa mga bagay na nagpapaunlad ng sexualidad ng tao ang kasarian, mahalaga ang kasarian sapagkat ito ang isa sa pangunahing mga impluwensya sa pag-unlad ng sexualidad ng isang individual. Ang sexualidad ng tao ay kaugnay ng kaniyang pagiging ganap na babae o lalaki. Hindi ka magiging ganap na tao maliban sa iyong ganap na pagiging babae o lalaki. Maaari ding sabihin sa iyong pagkalalaki o babae, magiging ganap at bukod tangi kang tao. Halimbawa, may kaugnayan ng iyong pagiging babae o lalaki sa papel na ginagampanan mo sa pamilya at sa lipunan. Sa pamilya, babae lang ang maaaring maging ina, ate, lola o tiya. At lalaki lang ang pwedeng maging ama, kuya, lolo at tiyo. May kampanin din na kakaiba sa lalaki o babae ayon sa dikta o pamantayan ng lipunan o kulturang kinamulatan. Ang unang katangian na nagpabukod-tangi sa iyo nang ikaw ay pinanganak o noong una kang makita sa ultrasound imaging ng iyong magulang ay ang pagiging lalaki o babae.
Ito ang unang itinatanong sa doktor ng mga magulang mo o itinatanong naman sa magulang mo ng ibang tao tungkol sa iyo. Ngunit ang pagkalalaki o pagkababae ng isang tao ay hindi nakikita lamang sa pisikal o biological na kakayahan niya. Ang kanyang pagkalalaki o pagkababae ang mismong katauhan niya. Gayunpaman, kailangang tanggapin at igalang natin ang ating katawan dahil ito ang pisikal na manifestasyon ng ating pagkatao. Bagamat tiyak na natutukoy sa kapanganakan pa lang ang pagiging lalaki o babae ng isang tao, ito'y malaya ring tinatanggap at ginagampanan ng tao ayon sa tawag ng pagmamahal at batay sa kanyang pagkatao. Ang pagkababae o pagkalalaki na malayang pinili ay hindi mo taglay lang o katangian, kundi ikaw mismo at kung ano pa ang magiging kaganapan mo bilang tao. May pamilya, dalaga, binata, namamasukan o nagnenegosyo, namumuno o tagasunod, relihiyoso at iba pa, depende sa iyong potensyal. Sa makatuwid ang sexualidad kung gayon ay ang behikulo upang maging ganap na tao, lalaki o babae na ninanais mong maging. Hindi ito pisikal na biological na kakanyahan lamang. Ang pagpapakalalaki at pagpapakababae ay isang malayang pinili at personal na tungkulin na gagampanan mo sa iyong buong buhay. Lagi nating tandaan na isang moral na hamon sa bawat tao ang pag-iisa o pagbubuo ng sexualidad at pagkatao upang maging ganap ang pagkababae o pagkalalaki. Kung hindi mapag-iisa ang sexualidad at pagkatao habang nagdadalaga o nagbibinata, magkakaroon ng kakulangan sa kanyang pagkatao, pagsapit ng sapat na gulang o adulthood. Sa isang taong nasa sapat na gulang, ang kakulangan na ito ay maaaring magkaroon ng manifestasyon bilang kawalan ng kumpiyansa sa sarili, mga karamdamang psikolohikal o karamdaman sa pag-iisip at mga suliraning sexual. Sa ngayon, nasa proseso ka ng pag-iisa o pagbubuong ito. Kailangan mo ang masusing pagkilala sa iyong sariling pagkatao. Maingat na pagpapasya at angkop na pagpili upang makatugon sa hamong ito. At ngayon, talakayin naman natin ilang paraan kung paano mapaunlad ang sariling sexualidad. Una, tanggapin ang pagiging babae at lalaki. Alamin ang kahalagahan mo bilang babae o lalaki. Matutong tanggapin anumang sexualidad na meron ka. Gampanan mo ang iyong tungkulin bilang isang nilalang. Ipagmalaki mo ang iyong pagiging babae at lalaki sapagkat kung babalikan natin ang kwento ng paglikha, nilikha ng Diyos ang babae at lalaki. Pangalawa, magkaroon ng mabuting ugnayan sa mga kaibigan. Pareho man o katapat ang kasarian, isa sa pinakamalapit nating kapwa, maliban sa pamilya, ay ang ating mga kaibigan. Mahalaga ang pagkakaroon ng kaibigan sapagkat malaki ang naitutulong nito sa pagbuo ng ating pagkatao. Ito ang isa sa mga dahilan upang ang ating pagkatao ay maging ganap. Kapag may mabuting ugnayang namamagitan sa inyo ng iyong kaibigan, ang kakayahang magbahagi ng taglay ng mga katangian sa isa't isa ay nakapagpapasaya sa atin. Nagbibigay din ito ng
kapanatagan ng damdamin at kalakasan sa personal na pagkakakilanlan sa pakikipagkaibigan. Natatamo ng tao ang matatag na pagkakakilanlan sa sarili. Pangatlo, magbasa ng mga makabuluhang magazine at manood ng mga palabas sa telebisyon o sine na may kinalaman sa iyong pagiging babae at lalaki. Maraming mga babasahin at palabas ang maaaring basahin at panoorin upang higit na madagdagan ang kaalaman at impormasyon tungkol sa pagiging babae at lalaki. Pang-apat, sumali sa laro o sports na magpapalakas ng iyong pangangatawan at kaisipan. Maraming mga laro o sports na maaaring salihan upang higit na mapangalagaan, mapalakas hindi lang ng ating katawan, maging ang ating mga kaisipan. Bukod dito, malaki din ang naitutulong ng mga ito upang makapaglibang. At higit sa lahat, isipin na ang Diyos ay may layunin kung bakit nilikha kang babae o lalaki. Igalang ang layunin ng pagkalikha ng Diyos sa atin. May mahalagang dahilan ng Diyos kung bakit Kanya ginawang babae o lalaki. Siya ang masigit na nakakaalam ng lahat. Mayroon ba kayong katanungan? Naiintindihan ba ang ating aralin para sa araw na ito? Ang seksualidad ng tao ay kaugnay ng kanyang pagiging ganap na babae o ganap na lalaki. Ito ang behikulo upang maging ganap na tao, lalaki o babae na ninanais mong maging. Ang seksualidad ng tao ay isang malayang pinili at personal na tungkulin na gagampanan mo sa iyong buhay. Sa makatuwid, ang seksualidad ng tao ay may malaking impluwensya sa pagkilala at lubusang pag-unawa sa kanyang sarili. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang seksualidad ang behikulo upang maging ganap na tao, lalaki o babae na ninanais mong maging. Ibig sabihin, ang seksualidad ay ang kabuuan ng iyong pagkatao. Pangalawa, ang pagkalalaki o pagkababae ng isang tao ay hindi nakikita lamang sa pisikal o biological na kakanyahan nito. Ito mismo ang kaniyang katauhan na kailangan niyang tanggapin at lalo tigit igalang. Pangatlo, may kaugnayan ng iyong pagiging babae o lalaki sa papel na ginagampanan mo sa pamilya at sa lipunan. Tandaan na may kanya-kanyang tungkulin ng bawat isa depende sa iyong pagkatao, mapababae o lalaki. Ang seksualidad ang iyong magiging kaganapan at magpapabukod tangi sa iyo bilang individual. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin sa araw na ito. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. At ngayon sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live,
gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon akong 5 katanungan. Babasahin ko ang bawat tanong o sitwasyon, pipiliin lamang ang titik ng tamang sagot. Pagkatapos kong basahin ang tanong, agad nating i-check ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, kailan masasabing ang pag-unawa sa sexualidad ng tao ay masama? Uulitin ko. Kailan masasabing ang pag-unawa sa sexualidad ng tao ay masama? A. Kapag ito ay nagdadala sa kasiyahan. B. Kapag ito ay nauuwi sa pang-aabuso. C. Kapag ang ito ay hindi nagdadala sa tunay na layunin ng sexualidad. And letter D, kapag ito ay nagdadala sa tao upang maging isang pakay o kasangkapan. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot ninyo ay titik B, tama kayo. Kapag ito ay nauuwi sa pang-aabuso. Kaya mahalaga na magkaroon ng tamang pananaw sa sexualidad upang hindi ito mauwi sa mga pang-aabusong sexual. Pangalawang bilang, ang pangsekswal na kakayahang loob ng Diyos sa tao ay tumutugon sa mga layunin. Ang pangsekswal na kakayahang kaloob ng Diyos sa tao ay tumutugon sa mga layuning letter A, magkaroon ng anak at magkaisa. B, magkaisa at maipahayag ang pagnanasa. C, makadama ng pagmamahal at magkaroon ng anak. And letter D, magkaroon ng trabaho at makadama ng kasiyahan. Ang tamang sagot ay titik C, makadama ng pagmamahal at magkaroon ng anak. Dako na tayo sa pangatlong bilang. Ito ay behikulo upang maging ganap na tao, lalaki o babae na ninanais mong maging. Letter A, orientasyong sexual. B, gender identity. C, kasarian ng tao. Letter D, sexualidad ng tao. Ang tamang sagot ay titik D, sexualidad ng tao. Pang-apat na bilang. Ang sexualidad kung gayon ay ang behikulo upang maging ganap na tao, lalaki o babae na ninanais mong maging. Hindi ito pisikal o biological na kakanyahan lamang. Letter A, ang sexualidad ay ang kabuuan ng iyong pagkatao. Letter B, ang sexualidad ay daan upang makapit o makamit ang pangarap sa buhay. Letter C, maaari mong piliin ang iyong sexualidad. And letter D, mahalaga ang iyong pagiging lalaki o babae sa pipiliin mong kurso o karera balang araw. Ang tamang sagot ay letter A. Ang sexualidad ay ang kabuuan ng iyong pagkatao. Ang sexualidad ang pagkababae o pagkalalaki na malayang pinili ay hindi mo lang taglay o katangian, kundi ikaw mismo at kung ano pa ang magiging kaganapan mo bilang tao. Panglimang bilang, isang moral na hamon sa bawat tao ang pagbubuo ng sexualidad at pagkatao upang maging ganap ang pagkababae o pagkalalaki. A. Hindi moral ang taong hindi buo ang sexualidad at pagkatao. B. Ang lalaki ay dapat na lalaki sa sexualidad at pagkatao, ganoon din ang babae. C. Maaring hindi magtugma ang sexualidad at pagkatao ng tao. Letter D. Mahalagang behikulo ang pagpapakatao ang sexualidad. Ang tamang sagot ay letter B. Ang lalaki ay dapat na lalaki sa sexualidad
at pagkatao. Ganon din naman ang babae. At ngayon, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Princess D. Palak na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac, and is also live in Converge Cable, Channel 100. Broadcasting live here in La Paz, Tarlac. Welcome to another episode of fun, learning, and experience as we discuss another topic in Science A. I am Ma'am Princess Diana L. Ronquillo, and I will be your teacher broadcaster for today. I know you are all excited to learn, but before we begin our lesson, I want you to prepare your materials, your pen and paper, along with your Science 8 learning modules. For any questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message at 0916-574-5202. Let me repeat, it's 0916-574-5202. And I will answer all your questions right after the discussion. For those who are watching via Facebook Live, just type in your message at the comment section. I am glad to be your guide in taking up the lesson for today and learn to meet the competency for this week while you are at the comfort of your home. Are you ready, grade 8 students? Say, I'm ready, teacher. Again, are you ready, grade 8 students? That's great. For our first activity, let us look back from what you have learned based from the previous lesson that I have discussed to you by answering the following questions. Are your pens and papers ready? To our listeners, write your answers on your answer sheets, and to our viewers, you may write your answers at the comment section. Are you ready? Question number 1. It refers to a structure in the cell nucleus that contains DNA, histone protein, and other structural proteins. A. Allele. B. Chromosomes. Letter C. Genetics. Or letter D. Heredity. 3 seconds to answer. Let us check. The correct answer is letter B. Chromosomes. Very good. Question number 2. Each human body has blank chromosomes. A. 23. B. 46 chromosomes. Letter C. 32 chromosomes. Or letter D. 64 chromosomes. 3 seconds to answer. If your answer is letter B. 46 chromosomes, then you are correct. Question number 3. It is a branch of biology that studies about heredity. A. Genetics. B. Genes. Letter C. Chromosomes. Or letter D. Alleles. Are we thinking of the same right answer? Very good. The correct answer is letter A. It's genetics. Question number 4. It is a set of instructions that determine the traits of an organism. A. Alleles. B. Chromosomes. Letter C. Genes. Or letter D. Genetics. The answer is great. The answer is letter C. Genes. Did you get it correctly? Very good. For our last question,
The allele that covers the other allele is called the blank. A. Dominant allele. B. Chromosomes. Letter C. Genes. Or letter D. Recessive allele. If your answer is letter A, the dominant allele, then you are correct. How many correct answers did you get, my dear students? Good job, learners. I am glad that you have answered all the questions correctly. Today, we are going to discuss how to predict phenotypic expression of traits following simple patterns of inheritance. In this lesson, you are expected to, number 1, familiarize yourself using a Punnett square to determine offspring genotypes and phenotypes. Number 2, understand the differences between genotypes and phenotypes. Third, calculate percents of different genotype combinations from the use of a Punnett square. And fourth, recognize the terms of dominance and recessive as they are concerned with the use of a Punnett square. Are you ready to learn, students? Let's proceed. So for today's lesson, we are going to study about probability and Punnett square. But before we proceed to our discussion proper, let's have another activity, which is called the dominant and recessive trait simulation. Mendel famously worked with purple and white blossom on pea plants. But for this simulation, we will refer to flowers as purple and pink to better match the P, the capital P and small letter p letter representations. Capital P is for purple and small letter p is for pink. So we will be considering a flower that can be one of two colors, purple or pink. There are many species of plants that have flowers with much more complicated patterns, but our plant here is very simple. So I will be showing you 3 pairs of alleles and tell me the pairs represents the color gene in 3 different flowers' DNA. So you are going to predict what each flower will look like. Are you ready? Let's have the first one. Capital letter P and then letter P or dominant and dominant. What will be the color of the flower? Any guess? So let's check your answer. The correct answer is very good. Purple is the dominant allele. So if capital P is present in the pair, the flower will be purple. The combination capital P and P has purple flowers. Next, dominant and recessive or capital P and small letter p. What will be the color of the flower? Let's check your answer. The correct answer is very good. Purple is the dominant allele, so if capital P is present in the pair, the flower will be purple also. So the combination of capital P and small letter p has purple flowers. And for our last picture, 2 small letter p or recessive. What will be the color? The correct answer is great. The correct answer is pink. The combination of recessive or 2 small letter p has pink flowers. Remember that the notation small letter p and capital letter P is not typically used to show pairs of alleles, but if it were, the flowers would be purple. Did you enjoy our activity? Great! Why do you think we had such an activity?
Very good, students. This activity has something to do with our lesson to be discussed today. Are you ready to learn, students? Great. Gregor Mendel is known to be the father of genetics, the first person to lay the mathematical foundation of science of genetics. He also identified specific traits in the garden pea and studied them from one generation to another. In Mendel's conclusion, the law of segregation states that two alleles for each trait separate. When gametes form, parents pass only one allele for each trait to each offspring. The law of independent assortment, the genes for different traits are inherited independently of each other. Dominant and recessive trait. Dominant, it masks the other trait, or it is the trait that shows it present. The dominant represented by a capital letter, while the recessive, an organism with a recessive allele for a particular trait, will only exhibit that trait when the dominant allele is not present. Will only show if both alleles are present. Take note of this. The recessive represent by a lowercase letter. For example, in this example, the big letter H stands for straight hair, or it is the dominant trait, while the small letter H is the recessive trait, stands for the curly hair. So, capital letter H or dominant, represent offspring with straight hair. Dominant recessive represent with straight hair, or the H, capital H and small letter h, while the small letter h and other small letter h, or the recessive represents offspring with curly hair. Next, the genotype and the phenotype. The genotype, it is the genetic makeup of an organism, or it is the gene combination of an organism, while the phenotype, it is the physical appearance or the physical characteristic of an organism. For example, curly hair, straight hair, blue eyes, tall, or color green. Next, we have the homozygous and heterozygous. Homozygous, it is the term used to refer to an organism that has two identical alleles. While the heterozygous, it is the term used to refer to an organism that has two different alleles for the same trait. Are you still with me, students? Are you learning? Next, we have the introduction to the Punnett square. So will you please describe what can you see in the picture? So that is an example of a Punnett square. Examples of phenotype and genotype. As you can see in the first row, the homozygous tall, the phenotype is tall, and the genotype represents two capital letters. Second, heterozygous, the phenotype is tall, and the genotype represents big and small letter T. And lastly, the homozygous short, the phenotype is short, and its genotype represents two small letter T. What is a Punnett square? A Punnett square is a diagram showing the gene combinations that might result from a genetic cross. It is used to calculate the probability of inheriting a particular trait. So what is a probability now? A probability, it is the chance that a given event will occur. Next, in the example here, cross, dominant recessive, and dominant recessive for the parents. In the example here, we have capital letter A and small letter a,
and the other trait is capital letter A and small letter a. So how to complete a Punnett square? Let's find out. So try to observe and study the pictures, and as we go on to our topic, I will teach you how to create a Punnett square. So each parent would give either a dominant Y or a recessive Y to the next generation. There is an equal chance for giving either. In the example, big letter Y and small letter y, same with other parent, the dominant and the recessive. So the dominant Y or capital Y stands for yellow and the small letter y stands for white. So let's find out the result. So the genotype, the ratio is 1:2:1, wherein capital Y and Y or dominant is 25%. Capital Y and small letter y or dominant and recessive is 50%. While capital Y and small letter y or small letter y rather is 25% for the recessive. While the phenotype, 3 for yellow and 1 for yellow trait. So how to draw a Punnett square? For this example, we will use Mendel's second experiment, first filial offspring by first filial offspring. Number 1, determine what symbols to be used. As I had said a while ago, the dominant is for tall, or we will use a capital letter, while the recessive is for short, or we will use a small letter. So write out the genetic cross using the symbol. Filial 1 for offspring. So dominant recessive by dominant recessive. Number 3, how to draw a Punnett square. So first, you will draw a box. Number 4, add the genotypes from the genetic cross above. Use one letter square. One goes across to the top and one goes down side. Number 5, put the symbol on top into the squares below it. Can you follow? Number 6, put the symbol on the left side into the squares next to it. Number 7, list the possible genotypes and phenotypes of the offspring. For example, dominant recessive. So the genotype is dominant. The phenotype is tall. Another genotype, dominant recessive. The phenotype is tall. Another genotype, recessive, or small letter b. So the phenotype is short. Another, the probability. Each square represents a 1/4 or 25% probability. So each square, again, represents a 1/4 or 25% probability. Next, number 8, calculate the probability of phenotypes and genotype. In the example, the phenotype tall, the probability is 3/4. The phenotype short, BB, the probability is 1/4. Did you understand it? So now, in order to understand the topic clearly, let us have another exercises. Are you ready, students? Try it now. So give the genotype and the phenotype for the following cross. The given example, 2 capital letter M or dominant, and the other parent is 2 small letters or MM or recessive. Capital letter M stands for straight hair and small letter m stands for wrinkled hair. Number 1, set a Punnett square. Put one parent on the top and the other along the side. Second, complete the Punnett square.
M for capital M for the straight hair, and small letter M for the wrinkled hair. Number 3. Write the phenotype and the genotype. Next, give the genotype and the phenotype for the following cross. Capital letter R and small letter R. Next, for the male parent is recessive or the two-letter R. The capital letter R stands for brown eyes and the small letter R stands for blue eyes. So let's try to answer. So set up the Punnett square. Again, put one parent on the top and the other alongside. R is equal to brown eyes and small letter R is for the blue eyes. Number 2. Complete the Punnett square. Number 3. Write the phenotype and genotype. Did you get it, my dear students? So a Punnett square helps scientists predict the possible genotypes and phenotypes of the offspring when they know that genotypes of parents and the phenotype is the physical appearance of an organism, and the genotype is the inherited combinations of allele. Did you understand, my dear students? So let's have a quiz. For the instruction, you will be answering a 5-item questions. For the instructions, choose the letter of the best answer and write it on your notebook or on a separate paper. Question number 1. Both husband and wife are heterozygous for having dimples. Even their children have dimples too. This particular observable characteristic is called A. Genotype, B. Genus, letter C. Phenotype, and letter D. Species. The correct answer is letter C. Phenotype. Question number 2. It is the combination of alleles situated on corresponding chromosomes that determines a specific trait of an individual. A. Genotype, B. Genus, letter C. Phenotype, letter D. Species. If your answer is letter A, then you are correct. Question number 3. When two parents of heterozygous genes of curly hair are crossed, what percent of their offspring would have curly hair? A. 25%, B. 50%, C. 75%, or letter D. 100%. If your answer is letter C, 75%, then you are correct. Congratulations, my dear students. You did a fruitful job today. It seems that you really listened very well to our discussion. Before we end this session, I will be giving you an assignment. In your science activity notebook, I want you to answer the following. Number 1 and number 2 for the Punnett square. So we are about to end our session in science for today. I am encouraging all of you to give some feedbacks regarding the flow of our lesson for today. Your feedbacks will be a great help for the next session to come. Stay tuned with us in our next session. Just keep on tuning to our radio station, DCTC, Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. I hope you learned a lot today. Once again, this is Ma'am Princess Diana Elliott-Quillo, your science anchor teacher for today, saying,
Genetics is about how information is stored and transmitted between generations. See you next time! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic.
Grade 8 learners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. We are also live on Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live at Santa Ignacia, Tarlac, I am Maria Corazon and Tolentino, your teacher broadcaster today for Mathematics Grade 8. How are you today, Grade 8 learners? I hope you're doing great. Join me for another 25 minutes discussion of today's lesson about parallelism and perpendicularity. Kindly prepare your Mathematics 8 learning materials and learning activity sheets. Find your most comfortable place and be at your best while listening to my discussion. Last Monday, you have learned about the different angles formed when parallel lines are cut by a transversal line discussed by Teacher JR. Let us check if you can still remember them by answering the activity entitled Name That Angle. Write your answers in your mathematics notebook or type it on the comment section here on RTV Tarlac, Channel 26. Are you ready, learners? All right, let's begin. Kindly refer to the given figure. Line L is parallel to line M with transversal line AB, forming 8 angles as labeled from angle 1 to angle 8. Angles 1, 2, 3, and 4 are formed at the upper part where line M and line AB intersect. And angles 5, 6, 7, and 8 form the intersection of line L and line AB. For item number 1, name the corresponding angles. I repeat, name the corresponding angles. You have 5 seconds to answer. Go! We have 4 pairs of corresponding angles. These are angle 1 and angle 5, angle 2 and angle 6, angle 4 and angle 8, angle 3 and angle 7. Very good. Corresponding angles are pair of non-adjacent angles on the same side of the transversal, one interior and one exterior angle. Let's proceed to the second item. This time, you have to name the alternate interior angles. Again, this time, you have to name the alternate interior angles. You have 5 seconds to answer. If you answer angles 3 and 5 and angles 4 and 6, then you are correct. Good job! Alternate interior angles are non-adjacent interior angles that lie on opposite side of the transversal. Are you ready for the next item? Great! Now, name the alternate exterior angles. I repeat, name the alternate exterior angles. Your 5 seconds start now. The correct answers are angle 1 and angle 7, angle 2 and angle 8. Awesome! When we say alternate exterior angles, these are non-adjacent exterior angles that lie on opposite side of the transversal. And for the last item, name that angle number 4. We are looking for the same side interior angles. Again, we are looking for the same side interior angles. You have 5 seconds to answer. Same side interior angles are the consecutive angles on the same side of the transversal. So, if you answer angle 4 and angle 5, angle 3 and angle 6, then you are correct. Were you able to get all the answers correctly? That's great. Well done, learners. With all this, I know you are now ready for our lesson today.
At this point, we will discuss about parallelism and perpendicularity. At the end of the session, you are expected to determine which conditions under which lines and segments are parallel and perpendicular. So what are parallel lines? Parallel lines are coplanar lines that do not intersect. In the given example, line LM is parallel to line NO. The line that intersects the parallel lines is called transversal. In this example, line T is the transversal. Let us now proceed to the theorems and postulates used to identify if the given lines are parallel. The first one is the converse of corresponding angles postulate. This states that if two lines are intersected by a transversal and the corresponding angles are congruent, then the lines are parallel. In the given example, the corresponding angles such as angles 1 and 5, angles 4 and 8, angles 2 and 6, and angles 3 and 7 are congruent, then line L is parallel to line M. Next, we have the converse of alternate interior angles theorem. In the given example, if angle 4 is congruent to angle 6 and angle 3 is congruent to angle 5, then line L is parallel to line M. If the alternate exterior angles are congruent, then the lines are parallel. This statement refers to the converse of alternate exterior angles theorem. In the given, if angle 1 is congruent to angle 7 and angle 2 is congruent to angle 8, then line L is parallel to line M. Let's proceed to the converse of consecutive interior and exterior angles theorem. To satisfy the condition of parallelism, consecutive interior angles or consecutive exterior angles should be supplementary, which means that the sum of the two angles equal to 180 degrees. Is that clear to you? All right, let us continue the discussion. What can you notice with our next example? Yes, there are three lines going to the same direction. It is called dual parallel theorem, which states that if two lines are both parallel to a third line, then the two lines are parallel. That is, if line L is parallel to line M and line M is parallel to line T, then line M is parallel to line T. The next figure represents dual perpendicular theorem. In this example, two coplanar lines are both perpendicular to the third line. This will also satisfy the condition that two lines are parallel. To further understand the given theorems and postulates, let's have some examples. Using the figure with the following information, measures of angles 3 and angle 6 are both equal to 60 degrees. Measure of angle 7 is 120 degrees, while measure of angle 2 is 60 degrees. Measures of angle 8 and angle 1 is also the same, which is equal to 120 degrees. State the postulate or theorem that justifies that line A is parallel to line B. For number 1, we have angle 1 is congruent to angle 8. Correct. The answer is converse of alternate exterior angles theorem. The two angles are the exterior angles that lie on opposite side of the transversal. Using the same example, the given is angle 2 and angle 7 are supplementary. What postulate or theorem is used to justify
that line A is parallel to line B? Very good. The answer is converse of consecutive interior angles theorem. I hope you can still follow our discussion. Kindly open your quarter 4 instructional support material on page 17 and let us try to answer some item. Again, kindly open your quarter 4 instructional support material on page 17 and let us try to answer some item. You may write your answer in your mathematics notebook or type in the comment section of our Facebook Live. Here is what you're going to do. Write the word yes if the given satisfy that line A is parallel to line B. Otherwise, write the word no if it is not. I repeat, write the word yes if the given satisfies that line A is parallel to line B. Otherwise, write the word no if it is not. Are you ready, learners? All right. Let's have drill A number 1. The two angles are consecutive angles lie on same side of the transversal with the given measures, 72 degrees and 108 degrees. Is line A parallel to line B? Yes or no? Again, the two angles are consecutive angles lie on the same side of the transversal with the given measures, 72 degrees and 108 degrees. Is line A and line B parallel? Yes or no? You have 5 seconds to answer. Go! If your answer is yes, then you are correct. Line A is parallel to line B by converse of consecutive exterior angles theorem. The sum of the two angles is equal to 180 degrees. Next item, we have drill A number 4 in your instructional support. The given angles lie on opposite side of the transversal whose measures are both 115 degrees. Is line A and line B parallel? Yes or no? I repeat, the given angles lie on opposite side of the transversal whose measures are both 115 degrees. Is line A and line B parallel? Yes or no? Your 5 seconds start now. Great! The answer is yes. Since the measure of the angles are congruent, then line A is parallel to line B by the converse of alternate interior angles theorem. We will now proceed to perpendicularity. There are 3 given figures. All of them are intersecting line. But which of them represents perpendicularity? That is right. Figure 2 is the correct answer. Why is that so? Because perpendicular lines are intersecting lines that form 4 right angles. In the given figure, line JI is perpendicular to line GH. What are the other conditions we can use to prove perpendicularity? Let us discuss them one by one. The first one is the definition of perpendicularity. Based on the given illustration, if line X is perpendicular to line Y, then angles 1, 2, 3, and 4 are right angles. The next theorem states that if the angles in a linear pair are congruent, then the lines containing their sides are perpendicular. In our example, when line X and line Y intersect and angles 1 and 2 form a linear pair at the same time the two angles are congruent, then line X is parallel to line M, or perpendicular to line M. For the third theorem, if two angles are adjacent and complementary, then the non-common sides are perpendicular. Given
angle CAE with the bisector AR, if angle CAR and angle RAE are complementary and adjacent, then side CA is perpendicular to side EA. Other theorems that satisfy the condition of perpendicularity is the perpendicular bisector theorem and its converse. Perpendicular bisector theorem states that any point equidistant from the endpoint of a segment lies on the perpendicular bisector of the segment. That is, if line PM is perpendicular to segment AB and segment MA is congruent to segment MB, then segment PA is congruent to segment PB. On the other hand, for the converse of perpendicular bisector theorem, if segment PA is congruent to segment PB, then line PD is perpendicular to segment AB, and segment DA is congruent to segment DV. Can you still follow, dear grade 8 learners? Alright, let us continue. This time, let us apply the theorem. In the figure, line DE is perpendicular to line AC, and ray BG is the common side of segment BD and segment BC. What kind of angle is angle DBC? Correct. The answer is right angle. Using the same given, line DE is perpendicular to line AC, and ray BG is the common side of segment BD and segment BC. If the measure of angle GBD is 50 degrees, find the measure of angle GBC. If your answer is 35 degrees, then you are correct. Since the two angles are complementary, we have angle GBC plus angle DBC equal to 90 degrees. Substituting the values of the angles, that is, x plus 55 equals 90. By addition property, add negative 55 to both sides of the equation. X is equal to 90 minus 55. Therefore, x now is equal to 35 degrees. To check if you really understand the lesson, let's answer the next drill in your Quarter 4 instructional support material on page 18. Drill letter B. Your task is to find the value of x. Again, let us answer the next drill in your Quarter 4 instructional support material on page 18, drill letter B. Your task is to find the value of x. Again, you may write your answer in your mathematics notebook or type it in the comment section here on RTV Tarlac, channel 26. Let's have item number 2. Find the value of x given that line S is perpendicular to line B. The given shows that angle x and 60 degrees is opposite of the right angle. I repeat, find the value of x given that line S is perpendicular to line B. The given shows that angle x and 60 degrees is opposite of the right angle. You have 5 seconds to answer. Go! Brilliant! The answer is 30 degrees. Since angle x and 60 degrees are complementary, then x plus 60 equals 90. X is equal to 90 minus 60. Therefore, the value of x is 30 degrees. For the next item, we have drill letter B number 5. The two angles are complementary with these given values, 8x degrees and 10x degrees. Find the value of x. Again, the two angles are complementary with these given values, 8x degrees and 10x degrees. Find the value of x. Your timer starts now. If your answer is 5, then you are correct. For the solution,
8x plus 10x equal to 90. Combining similar terms, 8x and 10x becomes 18x. Divide both sides by 18, that is, 90 divided by 18 equals to 5. To check if the answer is correct, let us find the measure of the two angles. Let 10x be the first angle, so 10 times 5, which is the value of x, equals 50 degrees. For the second angle, we have 8x, so 8 times 5 is 40 degrees. 50 plus 40 is 90, which means they are complementary angles. For the last item, let us answer drill letter B, item number 6. Find the value of x given that two angles are complementary. The first angle is angle x. The second angle is x plus 20 degrees. Again, find the value of x given that the two angles are complementary. The first angle is angle x. The second angle is x plus 20 degrees. You have 5 seconds to answer. You're doing great, learners. The answer is 35. To solve for the value of x, get the sum of the two angles equal to 90. Then, combine similar terms. That becomes 2x plus 20 equals 90. Using addition property of equality, add negative 20 to both sides of the equation, so 2x now is equal to 70. Dividing both sides by 2, the answer is 35. To justify that the answer is correct, let us substitute the given. We are going to find the measures of the two angles. For the first angle, we have angle x, and that is 35 degrees. And the second angle is x plus 20 degrees. So 35 plus 20 is equal to 55 degrees. The sum of 35 and 55 degrees is equal to 90 degrees. Very good. Did you get all the answers correctly? Great job. Congratulations, learners. You may continue answering the other items in your instructional support materials and submit it to your math teacher. Let us now have a recap on the lesson that has been discussed. First, we have the conditions that justify parallelism. Take note of the following postulates and theorems. First is the converse of corresponding angles postulate. Next is the converse of alternate interior and exterior angles theorem. Then we also have the converse of same side interior and exterior angles theorem. Next, we have the dual parallel theorem and also the dual perpendicular theorem. And to prove that the given line is perpendicular to each other, you need to consider the following. Number 1, it forms 4 right angles. For number 2, the angles in a linear pair must be congruent. Next is, the two angles are adjacent and at the same time complementary. And lastly, the use of perpendicular bisector theorem and its converse. Before I end, I want to share this quotation taken from Your Quote That In by Crazy Cotter. In a parallel universe, we all are trying to reach the perpendicular of success with the hypotenuse of our efforts. I hope you learned a lot today. Again, I am Maria Corazon N. Tolentino, your Mathematics 8 anchor teacher. Until next time, keep safe and God bless everyone.
pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Magandang araw, Tarlac, at isang mapagpalang hapon, kabataang kapantas, maging sa mga magulang na nakikinig at nanonood mula po dito sa San Vicente, lungsod ng Tarlac sa pamamagitan ng live remote broadcast. Welcome po sa Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood live sa Converge Cable Channel 100, sa RTV Tarlac Channel 26
at sabayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas teacher broadcaster, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. ng Tarlac National High School. Kasama ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Pilipino, Baitang 8. Mga kapantas, muli po tayong magsasama-sama matuto ngayong hapon. Kaya, ihanda na ang inyong kwaderno at panulat. Kung may tanong ay maaari ninyong isend ang mga ito sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking cellphone number na, tandaan, 0927-156-5024. Siguruhing nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Mga kapantas, kahit may pandemya sa panahong ito, maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Kaya bago tayo dumako sa ating tatalakayin ngayong hapon, ating balikan ang paksang tinalakay sa inyo ni Ma'am Cybel ukol sa matalinhagang salita at yung ating mga tayutay at simbolismo. Unahin natin ang matalinhagang salita. Narito ang mga halimbawa. Una, kaututang dila na ang ibig sabihin ay kakwentuhan. Ikalawa, krus sa balikat na ang ibig sabihin ay pabigat o pasanin sa buhay. Ikatlo, itim na tupa na ang ibig sabihin ay suwail na anak o kapatid. Ikaapat, balat sa tinalupan na ang ibig sabihin ay paglalarawan sa damdamin ng isang taong galit. Ikalima, tubong lugaw na ang ibig sabihin ay malaking pera mula sa maliit na puhunan. Ika-anim, matimtimang krus na ang ibig sabihin ay mahinhin at pino kung kunilos. At ikapito, lintik lang ang walang ganti na ang ibig sabihin ay kailanman ay hindi mo magagantihan ang kidlat na siyang tinutukoy sa salitang lintik. Ang uri ng tayutay o ang tayutay ay mayroong 20 uri. Ngunit 3 lamang ang ating tatalakayin o babalik ang aral ngayong hapon. Ito ay ang pagtutulad o simile, pagwawangis o metafora, at pagbibigay katauhan o personifikasyon. Unahin natin ang pagtutulad o simile. Ito ang ditiyak na paghahambing ng dalawang magkaibang tao, bagay o pangyayari na tinatawag din itong simile sa Ingles. Maaari itong gamitan ng mga salitang tulad ng paris ng, kawangis ng, tila, sing, si magkasing at magkasin. Narito ang mga halimbawa. Una, paris ng malamig na kape ang pakikitungo niya sa akin. Ikalawa, tila may dagdag sa dibdib si Allison habang umaawit sa entablado. Ikatlo, si Mang Mario ay kawangis ng aming ama ng tahanan. Ikaapat, tila kalapating mababa ang lipad kung manamit itong si Elsa. At ikalima, magkasing among tulad ng kordero itong si Victor at Romeo. Sunod naman ay ang pagwawangis o metafora. Ito naman ang tiyak o tuwirang paghahambing, ngunit hindi na kailangang gamitan ng pangatnig sa pangungusap. Nagpapahayag ito ng paghahambing na nakalapat sa mga pangalan, gawain, tawag o katangian ng bagay na inihahambing. Narito ang mga halimbawa. Una, si Elena ang may pinakamaamong muka sa kanilang magkakapatid. Ikalawa, kinatatakutan ni Melchor ang kamay na bakal ng kanyang ama. Ikatlo, siya ang ahas sa kanilang magkakaibigan. Ikaapat, ikaw ang ilaw sa madilim kong buhay. At ikalima, binigyan mo ng kulay ang mundo kong matamlay. Sunod naman ay ang pagbibigay katauhan o personifikasyon. Bahagi pa rin ito ng tayutay. Ito ay ginagamit upang pagtaglayin ng mga katangiang pantao, talino, gawi, kilos at bigyang buhay ang mga bagay na walang buhay sa pamamagitan ng mga pananalitang nagsasaad ng kilos. Ginagamitan ito ng pandiwa sa pangungusap. Kilala rin ito bilang personifikasyon sa wikang Ingles. Narito ang mga halimbawa. Una, niyakap ako ng malamig na hangin. Ikalawa, pansinin ninyo ang galit ng kalikasan. Ikatlo, ang buwan ay nagtago sa likod ng makapal na ulap. Ikaapat, huwag kang magpatangay sa malakas na bagyong iyong nararanasan. At ikalima,
Ang mga bulaklak ay sumasayaw sa pag-ihip ng hangin. Sunod naman na ating pag-aaralan o babalikan ay ang kahulugan ng simbolo. Ang simbolo ay gumagamit ng isang bagay, isang kulay, isang tao o kahit isang sitwasyon upang magbigay ng mas malalim na kahulugan kaysa sa literal na kahulugan ng teksto. Sa ganoong sitwasyon, ang bagay na ito, kulay, tao o sitwasyon ay kumakatawan sa iba pang ideya kaysa sa karaniwang itinataguyod nila. Para sa isang simpleng halimbawa, ang ulan. Ang ulan ay ang kababalaghan ng pagbagsak ng tubig mula sa kalangitan. Wala nang iba pa. Gayunpaman, sa panitikan, kadalasan ang ulan ay sumisimbolo ng kalungkutan. Kahit sa mga pelikula, maaaring nakita mo ang mga tao na nahaharap sa napakalungkot na sitwasyon na lumalakad sa ulan na umiiyak nang hindi napagtanto ang kanilang ginagawa. Sa ganoong kalagayan, ipinapakita ng ulan ang panloob na kalungkutan ng tao, pati na rin ang emosyonal na bagyo na nagaganap sa kanyang puso. Mga sikat na simbolo, ang ilan mga simbolo ay napakasikat na ginagamit naman upang bigyang kahulugan ang mga sitwasyon sa pang-araw-araw na buhay din. Unin nilang nahanap ang kanilang daanan sa mundo sa pamamagitan ng imahinasyon ng ilang mayakda o dahil sa mga aksyon ng mga tao sa mundo. Hindi isinasaalang-alang ang kanilang mga pinagmulan. Ang mga simbolong ito ay ginagamit na ngayon sa ating pang-araw-araw na buhay, pati na rin sa panitikan ng walang limitasyon. Tignan ang mga sumusunod na halimbawa. Gaya ng pulang rosas na ang ibig sabihin ay pag-ibig. White flag o kapayapaan o pagsuko. Puti na kulay na ang ibig sabihin ay kadalisayan. Ayan mga kapantas ha. Ganito ang gagawin natin. Kunin na ninyo ang inyong mga kwaderno at panulat at sa mga nakikinig sa ating radyo, sa radio station, ay kunin ninyo ang inyong mga panulat. Maging sa mga nanonood sa ating RTV Tarlac Channel 26 at sa Converge Channel 100, kunin na ninyo ang inyong mga kwaderno at sagutan natin ang isang pagsubok. Alam ko to, isulat ang TY kung tayutay, MS kung matalinhagang salita, at SB kung simbolismo ang mga sumusunod na pangungusap o pahayag. Una, linta, sipsip, grabe kung makakapit sa isang tao. Ikalawa, pusong itim, masama ang hangarin o hindi mabuting tao. Ikatlo, binigyan mo ng kulay ang mundo kong matamlay. Ikaapat, ang buwan ay nagtago sa likod ng makapal na ulap. Ikalima, namamangka sa dalawang ilog. Ika-anim, lumagay sa tahimik. Ikapito, ilaw ng tahanan. Ikawalo, itim na tupa. Ikasyam, ang mga bulaklak ay sumasayaw sa pag-ihip ng hangin. At ikasampu, ikaw ang ilaw sa madilim kong buhay. O sagot na mga kapantas. Ayan, narito ang sagot sa unang bilang. Ang tamang sagot ay SB. Ikalawa, SB. Ikatlo, TY o tayutay. Ikaapat, TY o tayutay. Ikalima, MS. Ika-anim, lumagay sa tahimik, MS. Ikapito, MS. Ikawalo, MS o matalinhagang salita. Ikasyam, TY, tayutay. At ikasampu, TY, tayutay. Tama bang lahat ng inyong mga sagot? Wow! Binabati ko kayo. Ang galing naman mga kapantas. Very good. Sa hapong ito, ang ating paksa ay manggagaling sa Most Essential Learning Competencies na naisusulat sa isang monologo ang mga pansariling damdamin tungkol sa pagkapuot, pagkatakot, at iba pang damdamin. Anong damdamin ang ipinapakita ng unang larawan? Mga kapantas, tama, ito ay galit. Sa ikalawang larawan, anong damdamin ang ipinapakita naman ito? Tumpak, takot. Sa ikatlong larawan naman,
tumpak, lungkot. At sa ika-4, tumpak, saya. Ang galit, takot, lungkot at saya ay nakita natin sa nagdaang paksang tinalakay, sa babasa nito at kay Celia. Mababasa sa mga saknong ng araling ito ang pagbabalik tanaw ni Balagtas kay Celia, ang babaeng minahal niya ng labis, subalit naging dahilan ng pinakamalaki niyang kabiguan sa pag-ibig. Inaalala niya rito ang matatabis na sandali ng kanilang pag-iibigan. Subalit tulad ng isang awit ay nagwakas at ang tanging naiwan ay mapapait na gunita ng bigong pag-ibig. Sa tindi ng sakit o sakit ay halos ninais ni Balagtas na mawala na rin sa mundo nang sila'y maghiwalay. Subalit sa kabiguang ito ay siya rin na nagbigay daan sa paglikha niya ng walang kamatayang obra maestra, ang Florante at Laura. Narito ang ilang bahagi. Kung pagsaulan kong basahin sa isip ang nakaraang araw ng pag-ibig, may mahagilap kayang natititik, liban na kay Celiang namugad sa dibdib. Makaligtaan ko kayang di basahin, nagdaang panahon ng suyuan namin, kanyang pagsintang ginugol sa akin at pinuhunan kong pagod at ilahin. Mga kapantas, sa babasa nito, taglay ng mga saknong sa araling ito ang mga habilin ni Balagtas para sa mga babasa ng kanyang akda. Nag-iwan siya ng mga habilin upang higit na mapahalagahan at maunawaan ng mga mambabasa ang kabuuan ng akda. Iwan siya ng mga habilin upang higit na mapahalagahan at maunawaan ng mga mambabasa ang kabuuan ng akda. Inaasahan niyang kapag manasunod ang mga habiling ito ay higit na mapahalagahan ng mga mambabasa ang kanyang obra maestra. Narito ang ilang bahagi. Salamat sa iyo o nanasang irog kung halagahan mo itong aking pagod. Ang tula may bukal ng bait na kapos, pakikinabangan ng ibig tumarok. Kung sa biglang tingin, bubot at masaklap, palibhasay hilaw at mura ang balat. Ngunit kung namnamin ng salamang lasap, masasarapan din ang babasang pantas. Ang hinagpis ni Florante sa saknong 1 hanggang 25. Sa araling ito'y makikilala mo si Florante, ang pangunahing tauhan ng awit, isang matikas at magiting na heneral ng Albania, subalit sa pagkakataong ito ay talunan. Nakagapos siya sa isang punong higera sa gitna ng isang madilim at mapanglaw na gubat. Maririnig mula sa binata ang mga hinagpis at pagtatangis dahil sa pagkagaping nangyari sa kanya at sa mga paghihirap ng kanyang minamahal sa karyang Albania dahil sa pananakop na taksil at masamang Conde Adolfo. Nawawalan na siya ng pag-asa at maging sa Diyos ay nakapagpapahayag siya ng hinanakit sa pag-aakalang siya'y pinabayaan na, subalit sa huling na pag-isip-isip niyang idaan sa panalangin ang kaawa-awa niyang kalagayan. Narito ang ilang tagpo. Ang katahimikan din ay nagdudulot sa kanya ng matinding pagkalungkot. Kahit ang huni ng mga ibon ay malungkot din ang tunog para kay Florante. Hindi mapigilang malungkot at mabalisa dahil sa kanyang kalagayan. Naghihinagpis siya dahil walang magawa ngayon. Ang dati tinitinga lang siya. Ngayon ay malayo siya sa kanyang mahal sa buhay. Hindi niya matanggap na naging biktima siya ng kasamaan ng isang tao. Hindi niya matanggap na wala siyang nagawa upang pigilan ang kasamaang iyon. Ang alaala ni Laura na saknong 26 hanggang 68, mababasa sa araling ito ang pag-aalaala ni Florante sa pinakamamahal niyang si Laura na siyang nagbibigay lakas at pag-asa sa kanya. Ngunit ang mga alaalang ito ay nasasalitaan ng selos. Palibugo sa pag-iisip na si Laura ay masaya na sa piling ni Adolfo. Subalit sa muling pagliliwanag ng isipan, nabatid niyang dakilang pag-ibig ni Laura para sa kanya, kaya't hiningi niya ang mga pagdamay ng dalaga sa kanyang kalagayan. Gayunpamay, mulit-muling nagbabalik ang kawalang pag-asang ipinakita ang pagkakayok-kayok niya habang nakagapos. Mula sa at dito sa laot ng dusat hinagpis, malawak na lubang aking tinatawid. Gunita ni Laura sa naabagang ibig, siya ko na lamang ligaya sa dibdib. Munting gunang-gunang ng sintangkot mutya, nang dahil sa aking dakila akong tuwa, higit sa malaking hirap at dalita parusa ng taong lilut walang awa. Kung apuhapin ko sa sariling isip, ang suyuan naman ng piling kong ibig ang pagluha niya kung ako'y may hapis, nagiging ligaya yaring madlang sakit. Ang pag-ibig kay Plerida sa saknong 69 hanggang 83. Makikilala mo sa araling ito si Aladdin, isang gererong Moro at prinsipe ng Persya na dumating sa kagubatang kinaroroonan ni Florante. Dala rin ng isang problemang inagaw ng sariling amang si Sultan Ali Adab, ang pinakamamahal niyang si Plerida.
Subalit sa halip na gantihan ang amang nag-agaw sa kanyang kasintahan ay minabuti niyang maglagalag na lang sa kagubatan. Malaki ang kanyang paggalang sa ama kaya't masakit man sa kalooban ni siya ay ang nagparaya. O pagsintang labis na kapangyarihan, 10 mag-aamay iyong nasasaklaw. Pag ikaw ang nasok sa puso ni numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. At yuyurakan ng lalong dakila, bait katwiray, pinangaanyaya, buong katungkulay, wawaling balahala. 10 ng hiningay, ipauubay. Ayan mga kapantas, narinig ninyo, no? Iba't ibang damdamin ang masasalaming sa mga buod na nabasa mula sa akdang Florante at Laura. Ilan sa mga ito ay pagkapuot, pagkatakot at iba pang damdamin. Mapapansin si Balagtas at mga tauang gaya ni Florante at Aladin ay nag-iisa habang naghihinagpis. Ito ay kahalintulad ng pagsasadulang pampanitikang tinatawag nating monologo. Ang monologo ay ginagampanan ng iisang tao lamang. Nagsasalita ang nagmomonologo ng mga kaisipan ng karakter na kanyang ginagampanan. Ipinahiwatig at pinadarama niya iyon sa kanyang mga manonood. Narito ang mga dapat isaalang-alang sa pagsulat ng script ng monologo. Mga kapantas, pakinggan. Una, pagpili ng karakter. Alamin ang kanyang edad, katangian, paraan ng pagsasalita, uri ng lengguwaheng ginagamit, lugar na kinaroroonan, sitwasyong kinalalagyan at mga damdaming nais bigyang buhay. Ikalawa, pagsulat. Tiyakin ang nakaraang kasalukuyan na tinarap ng inyong karakter. Iplano ang buhay ng tauang iyong napili. Simulan ng salaysay sa nakaraang bahagi ng kanyang buhay at gumawa ng isang flashback. Maging malikhain sa pagpapakilala ng iyong karakter. Maaaring simulan ito sa pamamagitan ng pagpapahayag ng iniisip sa mga manonood. Halimbawa, paano niya nagawa sa akin yon? Ikaw, sabihin mo sa akin. Isunod ang pagsasalaysay ng mga mahalagang pangyayari. Tandang ito ay sa pamamagitan ng dialogo na nagpapahiwatig ng iba-ibang damdamin. Lagi nang isama ang iyong manonood sa bawat tagpong iyong isa sa buhay. Dapat malinaw ang transisyon na paglilipat ng bawat tagpo upang hindi malito ang mga manonood. Lagyan din ang iyong script ng description ng kilos at kumpas, ekspresyon ng muka, pagpapalit ng lugar sa tanghalan, pakikipag-ugnayan ng mga mata sa manonood at iba pang detalye. Ngayon mga kapantas, sa mga nakikinig sa atin sa radyo o kaya naman sa mga nanonood sa telebisyon, ay ihanda na ang inyong mga kasagutan sa tanong na ito. Bahagi na ng buhay ang kabiguan, suliranin pagsubok o mahirap na kalagayan. Magkakaiba lang tayo ng paraan ng pagharap sa mga ito. Ikaw, anong ginagawa mo kapag naharap ka sa isang pagsubok o mahirap na kalagayan? Ayan, sasagutin natin mamaya yan mga kapantas. Narito ang isang halimbawa ng dialogo. Para sa mga umasa, patama sa mga paasa. Kahirap pang hawakan ng pangakong muli, kundi lang kasiguraduhan ng tanong. Kung maging ang ilang beses ka naloko noon, subalit minsan pa para sa samahan. Tiwalay igagawad, pag-asa ang panghahawakan. Ang masakit nito ay kung sino ang pinahalagaan mo sa pag-unawa at tiyaga ay siya palang manloloko sa iyo. Bibigyan ka ng matatamis na salita, dadaanin ka sa ngiti at pasakaling may patama. Sa uring pala'y manlalaglag at mawawalang parang bula. Ngunit kung tinig mo naman ay di mo marinig, pakiusap ko ay wala na ring halagang himig. Makakaasa ka para sa samahang aking pinahalagaan at iyong binaliwala. Patatawarin kita para ako rin lumigaya. Alis man ako malungkot talunan at nasaktan sa hapdi ng peke mong kinang, mas magpapasalamat pa rin akong sumugal ako sa ating samahan at pagdakay nagising din sa katotohanan. Aalahanin ko na lamang ang aral na nakuha sa iyo, mga panahon na napuno rin ako ng pangarap, pagkat naniniwala ako na sa karanasang nahirapan ako, ang buhay ko ay lalong sumasarap. Lalo akong tumatalino at nagkakaroon ng puso. Sa iyo na nga ang sa iyo, salamat na lang kung maalala mo pa ako. Hindi man ako magiging tulad ng inaakala mo, hindi rin naman ako magiging katulad mo, yun ang higit na ipinagpapasalamat ko. Kung naniniwala ako sa ustisya at karma, naninindigan din ako na may saya sa pagiging malaya, sa liwanag ng kinabukasan at sa rami ng pangarap ng aking matutupad, dahil sa tingin ko ay may pag-asa sa buhay kung nawala ka. Yan ang isang halimbawa mga kapantas ng isang dialogo. Okay? Ngayon ay balikan natin ang tanong natin kanina, no? Mga kapantas, ang tanong natin, ano ang ginagawa mo kapag naharap ka sa isang pagsubok o mahirap na kalagayan? Ayan, tingnan natin ang kasagutan ng ating mga kapantas. Narito mula kay Jane
Ayan, ng Tarlac National High School. Narito, no? Humingi ng gabay ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ayan, tama si Jane. Mahalaga lalo na sa panahon ngayon, yung pananalangin lalo na sa mga pagsubok na nararanasan natin sa ating buhay sa panahon ngayon. Mula naman kay Marcos ng Corazon Aquino High School, ang sabi niya dito sa kanyang sagot, nagsasabi sa magulang upang mabigyan ng payo o tulong. Tama. Kinakailangan ang una nating dapat hingian ng payo o tulong ay ang ating mga magulang, higit sa lahat, sapagkat sila ang unang mas nakakaunawa at nakakaintindi sa ating mga sitwasyon. Ayan, mga kapantas, meron pa tayo dito. Mula kay Anita ng Victoria National High School, ang sabi niya, ang mga pagsubok ay makakatulong sa iyo na maging mas mabuti. Ayan, tama. Ang pagsubok ang isa sa mga magpapadalisay ng ating kakayahan, lalong-lalo na sa ating buhay. Pang-apat, meron pa ba? Okay, ito naman ay mula sa Capas High School ayon kay Jen. Okay, sa tanong natin na ano ang ginagawa mo kapag naharap ka sa isang pagsubok o mahirap na kalagayan. Ayon kay Jen ng Capas High School, ang buhay natin ay pahiram lamang sa atin. Kung kaya't, huwag itong sasayangin. Correct? Tama si Jen na mahalaga na alagaan natin ang ating sarili. Lalo sa panahon ngayon na may pandemya, ingatan natin ang ating sarili. Sumunod tayo sa mga health protocols nang sa gayon ay maging maingat tayo sa araw-araw ng ating pamumuhay. Ayan, mga kapantas. May isa pa. Pahabol mula sa ating tanong na anong ginagawa mo kapag nahaharap ka sa isang pagsubok o mahirap na kalagayan. Ito, last na to, si Arcel ng Mababanaba High School. Ayon kay Arcel, isipin na maraming nagmamahal sa atin. Correct? Tama si Arcel. Okay? At syempre, dapat ang unang magmahal sa ating sarili ay ang ating sarili, ikaw mismo. No? At ang ibang tao na kung saan mga kaibigan, kagaya kanina, may sagot, magulang, yan, dapat pahalagaan natin ang mga taong nagmamahal sa atin at pahalagaan natin ang ating sarili. Mahalin natin ang ating sarili. Ayan, mga kapantas. Ngayon, sa inyong karagdagang gawain, sumulat ng monologong magsasalaysay at magpapakita sa damdaming napili mo. Ulitin ko, sumulat ng monologong magsasalaysay at magpapakita sa damdaming napili mo. Pumili ng isa sa mga damdaming nakalahad sa ibaba para sa iyong gagawin. Maaaring una, puot o matinding galit. Pagkatakot o kawalang pag-asa. Matinding dalamhati o kalungkutan. At panghuli, kaligayahan. Yan, pili kayo mga kapantas dito sa apat na ito na siyang gagawa ninyo ng isang monologong magsasalaysay ng damdaming nakapaloob na inyong napili. Ayan. Alright. Okay mga kapantas, ipasa ang inyong mga tugon o sagot sa inyong Google Classroom at kung mayroon kayong nais na linawin sa ating aralin ngayong araw, mangyari lamang na mag-message sa ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at ito ay aking tutugunan. Laging tumutok at makinig sa DCTC 828 Radyo Pilipino sa Converge Cable TV Channel 100 at mag-subscribe sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa YouTube. I-type lamang ang Aral TarlakHenyo at petsa ng episode mga kapantas. Laging isa-isip at isa puso. Walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa maganda nating kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako, si Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong guro sa Pilipino, Baitang 8. Hanggang sa muli mga kapantas!
niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam nyo na, yan ang whale shark! Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang, Ginang Camilan Lagria Atuan, sumasahing papawid mula sa Tarlac City, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na ang pagiging tugma ng mga personal na salik sa pangangailangan sa napiling kursong akademiko, technical vocational, sining at sports o negosyo ay daan upang matiyak ang pagiging produktibo at pakikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Natitiyak pong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong mga screen, mga bata, ang larawan ng learners materials na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 217 hanggang 228. Muli, pahina 217 hanggang 228. Para sa pagpapatuloy ng ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang leksyon. Ating napag-aaralan sa nakaraang episode ang 2 layunin na makakamit kung tugma ang mga pansariling salik sa mga pangangailangan o requirements sa kursong akademiko, technical vocational, sining at sports at disenyo na siyang daan upang magkaroon ng una, makabuluhang hanap buhay o negosyo, at pangalawa, nagtataglay ng katangian ng isang manggagawa.
Binigyan diin natin na ang pagkakaroon ng makabuluhang hanap buhay ay hindi lamang makatutulong na maiangat ang antas ng iyong buhay dahil sa pagkamit or dahil sa pagkakaroon ng magandang kita o sweldo na kalakip nito, kundi ang halaga ng pagkamit ng iyong kaganapan mula sa kasiyahang nakukuha at pagpapahalaga sa iyong paggawa. Pinatunayan ito ng dalawang tanyag na manggagawang Pilipino. Ito ay sina Ginoong Manuel Manny Villar at Ginoong Rafael Paeng Nepomuceno na sa kanilang makabuluhang hanap buhay o negosyo, gabay ang mga pansariling salik tulad ng talento, kasanayan at interes. Ngayon dumako naman tayo sa ikatlong layunin sa pagiging tugma ng mga pansariling salik sa mga pangangailangan o requirements sa napiling kursong akademiko, technical vocational, sining at sports at disenyo, hanap buhay o negosyo. Ito ang kabahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Naipamamalas ito sa tamang pamamahala ng oras sa pagtapos ng mga gawain, pagpapasa ng mga proyekto sa takdang araw, paggamit ng teknolohiya para sa mabilis na produksyon at maayos na pakikitungo sa iba at naaabot mo ang iyong itinakdang layunin. Kung ang isang mag-aaral na katulad mo ay may paghahanda sa hinaharap, hindi malayo na taglayin mo ang mga kahangahangang gawin na ito at maging bahagi ka ng lumalaking bilang ng mga magagaling na manggagawa ng ating bansa. Ang mga pansariling salik sa pagpili ng track o kurso ay ilan lamang sa mga gabay tungo sa maayos na pagpili patungo sa maunlad na hanap buhay na nag-aantay sa iyo sa pagtatapos mo sa senior high. Kaya ngayon pa lamang mula sa iyong kakayahang mag-isip o intellect at kalayaan ng kilos loob o free will ay gamitin mo ito tungo sa tama at wastong pagpili o pagpapasya. Mahalagang malaman at maunawaan mo ang iyong mga pansariling salik sa pagpili ng track o kurso. Ngunit hindi lamang ang mga ito ang dapat na iyong batayan. Marapat lamang na alam mo rin ang mga panlabas na salik na maaaring makaapekto sa iyong pagpapasya. Ilan nga sa mga panlabas na salik na ito ay impluwensya sa pamilya. Madalas nating marinig na lahat ng kanilang ginagawa ay para sa ikabubuti ng anak. Wala silang ibang mithiin kundi ang mapabuti at maiayos ang kinabukasan ng kanilang mga anak. Sa pagpili ng kurso, hindi masama kung papakinggan natin ang kanilang mga opinyon o suwesyon kung anong kurso ang nararapat sa anak. Mula pagkabata, sila na ang nag-aruga at nagpalaki sa anak, kaya bukod sa ating sarili, ang ating mga magulang ay ang siyang nakakakilala din sa ating pagkatao at kakayanan. Pero hindi masama na sabihin kung ano ang gusto ng anak. Sa laki ng pagmamahal ng magulang ay tiyak na pakikinggan din nito kung ano ang gustong kurso na kunin ng kanyang mga anak. Hindi question dito kung sino ang dapat masunod. Ang importante na pag-uusapan at na pagdedesisyonan ng magulang at anak ang tamang kursong kukunin dahil sa bandang huli, kailangan ng anak ang suporta ng mga magulang habang siya ay nag-aaral. At sa paglipas ng panahon, ang tagumpay ng anak ay para din sa mga magulang. Impluwensya ng kaibigan o barkada. Ang barkada ay tumutukoy sa isang pangkat ng mga magkakaibigan. May dalawang mukhang barkada. Una, mabuting barkada. Sila yung handang damayan ka sa hirap man o ginhawa. At nariyan rin naman ang masamang barkada. Sila yung nagtuturo sa iyo para mapariwara. Alam ko mga anak na narinig nyo na ang salitang peer pressure o yung udyok ng barkada.
At ito ay ang dahilan kung bakit may mga pagkakataong nakagagawa ka ng desisyon na kagaya o katulad ng desisyon ng iyong barkada, taliwas man ito sa iyong sariling kagustuhan o di kaya ay sa gusto ng iyong pamilya. Sa pagpili ng track o kurso mga anak, kinakailangan ay mas maging matalino tayo at hindi basta-basta magpadala sa peer pressure dahil buhay mo ang nakasalalay dito, kinabukasan at pangarap mo. Kakayahang pinansyal. Ito ay katayuan ng mga magulang kung kaya ba nilang tustusan ang mga gastusin ng kanilang anak sa pag-aaral upang ang hangarin o mithiin nila sa buhay ay matupad. Base sa aking karanasan, gagawin lahat ng mga magulang ang kanilang makakaya upang suportahan ang kanilang mga anak. Ngunit may pagkakataon na hindi ko na ituloy agad ang kursong gusto kong pag-aralan dahil sa financial reasons. Subalit nang ako ay nakapagtapos na nga at nagkaroon ng magandang trabaho, ay pinag-aral kong muli ang aking sarili. Kasabay pa rin ang bukas palad na pagtulong sa aking pamilya. Mga anak, hindi hadlang ang pinansyal na katayuan. Nasasabi ko ito dahil maaaring may mga paraan upang mapunuan ang mga kakulangan. Pwedeng ikaw ay magtrabaho, pwedeng ikaw ay mag-ipon, pwedeng mag-apply ng scholarships o di kaya ay humanap ng mga benefactors. Isa lamang ito sa mga panlabas na salik at kung sakaling may limitasyon, maraming paraan upang ito ay mapunuan. Lokal na demand. Ang lokal na demand ay tumutukoy sa mga trabaho o industriyang mayroong mataas na porsyento ng pangangailangan sa lokal o sa loob lamang ng isang bansa. Ayon sa GREET.ph, ang mga sumusunod ang mga in-demand na trabaho sa bansa. Una, data scientist. Ito yung nagtatrack ng user behavior sa mga websites such as YouTube or shopping sites such as Lazada or Shopee para kapag bumalik ka ulit dun sa site or sa app, ay yung recommended videos or items mo ay katulad nung kung anong una mong sinearch. Next, application data analyst. Ito naman yung mga taong gumagawa ng mga apps and software. Meron din tayong back-end developer. Ito yung mga gumagawa ng codes para noon maging maayos ang front-end ng isang website or yung na-access nating mga users. Sinisigurado nila na tayong mga users ay nakukuha natin yung kailangan natin mula sa site. Meron din full stack engineer. Itong mga taong ito ang well-versed in both front and back end ng isang website. Kailangan master niya ang skills sa parehong ends para noon masabi natin na meron siyang overall control para dito. Number 5 naman yung sales development representative. Sila yung mga tumutulong sa mga possible na clients na pumili ng tamang products at minsan gumagawa din sila ng presentations para ma-lead nila ang kanilang mga clients sa tamang produkto. Meron din tayong mga marketing specialists. Sila yung tumitingin ng mga trends sa kung ano ba yung maaaring ikonsumo ng mga mamimili, ano ba yung sikat, ano ba yung gusto nila sa panahon ngayon. Recruitment specialists, ito naman yung mga taong nag-hire ng iba pang tao para gumawa ng trabaho. Meron tayong administration manager, yung overseer sa mga administrative services. Meron tayong IT consultant. And syempre, in demand pa rin ang mga accountants. Ang pagsusuri ng maigi at pagbabalanse ng kahalagahan at epekto sa iyo ng mga pansarili at panlabas na salik ay higit na makapagbibigay ng tamang pasya na makatutulong upang maging produktibo ka bilang isang mamamayan. Mahalaga sa kukunin mong hanap buhay o negosyo sa hinaharap ay maibalik mo sa Diyos kung ano man ang mayroon ka bilang tao. Mga anak, nakakasunod pa ba kayo sa ating talakayan?
Atin naman na ngayong ipagpatuloy. Alamin naman natin kung ano ang epekto ng tamang pagpili ng kurso ng pag-aaral ng mga mag-aaral sa kolehiyo. Bibigyan ko kayo ng halimbawa ng mga taong nagpatunay sa epektong ito. Ayon kay Ginang Lorna Paquito, nakasalalay sa ating kurso ang magiging propesyon sa hinaharap. At pinatunayan naman ito ni Frederick Bacani. Sa isang artikulo kung saan siya na-interview, sinabi niyang mahihirap maghanap ng trabaho sa panahon ngayon, kaya huwag nating ipagsawalang bahala ang pagpili ng kurso. Si Frederick Edmond Bacani ay nakapagtapos ng Bachelor of Science in Economics sa University of Santo Tomas at kasalukuyang nag-aaral ng Masters in Business Administration sa Holt International School sa Dubai. Nagtrabaho siya sa isang kumpanya kung saan naatasan siyang manaliksik at gumawa ng mga pag-aaral na may kaugnay sa ekonomiya. Sinabi niyang nagamit niya sa kasalukuyan ang kanyang kaalaman at nagkaroon siya ng karanasan na may kaugnay sa natapos niya. Mula sa nasabing panayam kay Ginoong Frederick Bacani, mayroon akong mga ilang tanong para sa inyo. Una, paano niya ipinamalas ang pakikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa? Kung ang sagot mo ay naipamalas niya ito sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng oras para matapos niya ang trabahong iniatang sa kanya, katulad ng pananaliksik at gumawa ng mga pag-aaral na may kaugnayan sa ekonomiya, mahusay! Ikalawang tanong naman, tugma ba ang mga pansariling salik sa mga pangangailangan o requirements sa pinili niyang kursong akademiko? Siyempre, opo, sapagkat nagamit niya sa kasalukuyan ang kanyang kaalaman at nagkaroon siya ng karanasan na may kaugnay sa natapos niya. Ang sagot ni John Cyrus Tolenada ng Cardona High School ay tama. Ikatlong tanong, bakit sinabi ni Frederick Edmond Bacani na mahirap maghanap ng trabaho sa panahon ngayon? Well, bago pa dumating ang pandemyang dulot ng COVID-19, may mga nakapagtapos na sa kanilang piniling kurso sa kolehiyo. Subalit nahihirapan pa rin silang humanap ng trabaho kahit man lang dito sa ating bansa dahil kulang ang mga kumpanyang pwedeng mapasukan. Marahil may iba pang dahilan tulad ng kakulangan sa kasanayan, talento, hilig o interes ang isang aplikante sa kanyang ina-applyan na trabaho. At kung ito ang sagot mo, ikaw ay mahusay. Ang magkaroon ng pagkakataong makapag-aral sa kolehiyo at pumili ng kursong kukunin ay hindi dapat inihahalin tulad sa pagpili ng bilihing damit na susuotin para sa espesyal na okasyon, at kapag hindi mo nagustuhan ang damit na nabili, ay pwede mong hubarin at ibalik sa pinagbilhan. Mahabang panahon mga anak, oras at pera ang gugugulin sa pag-aaral, kaya huwag itong ipagsawalang bahala. Sa bawat desisyon na ginagawa ng bawat isa ay may kalakip na batayan. Ang mga batayan sa pagpili ng kurso ay magsisilbing mga gabay o tulong upang malaman natin kung nababagay ba sa atin ang kursong ating kukunin. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagiging tugma ng mga pansariling salik sa pagpili ng track o kurso ay daan upang maging produktibong manggagawa at kabahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Ikalawa, ang pagsusuri ng maigi at pagbabalanse ng kahalagahan at epekto ng mga pansarili at panlabas na salik ay higit na makapagbibigay ng tamang pasya na makatutulong upang maging produktibong mamamayan.
At pangatlo, sa bawat desisyon na ginagawa ng bawat isa, ito ay may kalakip na batayan. Ang mga batayan sa pagpili ng kurso ay magsisilbing mga gabay o tulong upang malaman natin kung nababagay ba sa atin ang kursong ating kukunin. Isang talakayan na naman mga anak ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto, suriin ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat ang tama kung ito ay nagsasaad ng wastong diwa at isulat ang mali kung hindi naman. Para sa unang bilang. Ang pagiging tugma ng mga pansariling salik sa mga pangangailangan sa napiling kurso ay daan upang maging kabahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Muli, ang pagiging tugma ng mga pansariling salik sa mga pangangailangan sa napiling kurso ay daan upang maging kabahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Ang tamang sagot dito ay tama. Ikalawa, ang pagsusuri ng maigi at pagbabalanse ng mga pansarili at panlabas na salik ay makatutulong sa pagpili ng tamang kurso. Ang pagsusuri ng maigi at pagbabalanse ng mga pansarili at panlabas na salik ay makatutulong sa pagpili ng tamang kurso. Ang tamang sagot ay tama. Ikatlo, ang impluwensya ng mga magulang o pamilya ay hindi makakaapekto sa pagpapasya sa pagpili ng track o kursong akademiko, technical vocational, sining at sports, hanap buhay o negosyo. Ang impluwensya ng mga magulang o pamilya ay hindi makakaapekto sa pagpili ng track o kursong akademiko, technical vocational, sining at sports, hanap buhay o negosyo. Ang tamang sagot ay mali. Ikaapat, nagamit ni Ginoong Frederick Edmund Bacani sa kasalukuyan ang kanyang kaalaman at nagkaroon siya ng karanasan na may kaugnay sa natapos niyang kursong Business Administration at Accountancy. Nagamit ni Ginoong Frederick Edmund Bacani sa kasalukuyan ang kanyang kaalaman at nagkaroon siya ng karanasan na may kaugnay sa natapos niyang kursong Business Administration at Accountancy. Ang tamang sagot naman dito ay tama. Ikalima, mahabang panahon, oras at pera ang gugugulin sa pag-aaral, kaya wag itong ipagsawalang bahala. Mahabang panahon, oras at pera ang gugugulin sa pag-aaral, kaya wag itong ipagsawalang bahala. Ang sagot para dito ay tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao.
Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam, Ginang Camille Anlagria Atuan, sumasahim papawid mula sa Tarlac City, Tarlac, kasama ang manunulat ng script, Ginang Alalyn C. Antonio, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Mga anak, ugaliin din na patuloy na manood at makinig dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Air Channel 100 at 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac, lalo na tuwing alas 3 ng hapon hanggang 3:25 para sa mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao sa baitang siyam. Muli, ako ang inyong guro, Ginang Camille Anlagria Atuan, nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata.
I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice with 3 T's: teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the amazing and wonderful world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear our discussions clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your 2 Ps, pen and paper. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will be discussing our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can leave your question to the comment section of our Facebook Live. Are you now excited to learn? Great! Let us begin. Before we start, let us have first a review to our previous topic, which was about momentum. The things we need to consider in defining momentum: first, the object has a mass. Second, the object is moving. Any moving object with a quantity of matter has momentum. Momentum simply means mass in motion.
It is equal to the product of mass and velocity. Momentum, in a simple way, is a quantity of motion. Here, quantity is measurable because if an object is moving and has mass, then it has momentum. If an object does not move, then it has no momentum. Operationally, momentum is defined as the product of mass and the velocity of an object. In equation, it is expressed as P is equal to mv, where P is the momentum in kilogram meter per second. M is the mass of the moving object in kilogram. And V refers to the velocity of the moving object in meter per second. Moving objects have velocities which can be measured directly or indirectly. For stationary objects, where the velocity is zero, the momentum is also zero. The main formula for getting momentum is P is equal to mv, where P is the momentum, m is the mass, v is the velocity. Derived formula if you are looking for mass. M is equal to P over V. Derived formula if you are looking for velocity. V is equal to P over M. Okay, are you now ready for our discussion? Great. Changes in momentum happens every time. A fast-moving car that suddenly stops might have damaging effects not only to the vehicle itself, but also to the person riding it. Various devices have been installed in vehicles in order to ensure the safety of the passengers. The use of seat belts is even required by law in order to lessen injuries from car crashes. Inflatable airbags are also installed in most cars aimed to increase the time of impact between the driver or passenger and the crashing vehicle in the event of an accident. When the object slows down or moves faster, its velocity decreases or increases. If there is a change in the velocity or the mass of an object, there is also a change in momentum. That change of momentum is called impulse. Impulse is the term that quantifies the overall effect of force acting over time. It is conventionally given the symbol I and expressed in Newton seconds. In physics, an external force acting on an object over a specific time leads to a change in momentum of an object. A special name is given to the product of a force applied and the time interval during which it acts. Impulse. Impulse is equal to force times time. Do you still remember Newton's second law of motion? It states that the net force is directly proportional to the mass of a body and its acceleration. In equation form, F is equal to ma. Impulse is a term that quantifies the overall effect of a force acting over time. These concepts are merely an outgrowth of Newton's second law as discussed in an earlier unit. Newton's second law stated that the acceleration of an object is directly proportional to the net force acting upon the object and inversely proportional to the mass of the object.
When combined with the definition of acceleration, the following equalities result. Change in velocity is obtained by subtracting the initial velocity from the final velocity. It turns out that the same impulse invariably leads to the same change in momentum. The equation implies that for a fixed value of the change in momentum, the impact force is smaller, when the impact time is bigger, while the impact force is bigger when the impact time is smaller. A quick jab by a boxer makes a hard hit. A net, a cushion, and corrugated containers all decrease the impact force. If both sides of the equation are multiplied by the quantity t or time, a new equation results. To truly understand the equation, it is important to understand its meaning in words. In words, it could be said that the force times the time equals the mass times the change in velocity. In physics, the quantity force time is known as impulse. And since the quantity mv is the momentum, the quantity m delta v must be the change in momentum. The equation really says that the impulse is equal to change in momentum. From the equation, we can see that the product of force and time, which is impulse, equals to the change in momentum. Sports like karate, taekwondo, baseball, golf, and tennis utilize the concept of follow-through as an important strategy to obtain a greater momentum. When a tennis player hits the ball, a follow-through keeps the tennis racket in contact with the ball for longer time. And so, the ball experiences a greater change in momentum for the same force applied. What do you think the impulse of an object moving with constant momentum? Constant means there is no change. Therefore, there is no impulse or zero impulse for objects moving with constant momentum. Let us have an example. Tiger Woods hit a 0.02 kilogram golf ball, giving it a speed of 25 meter per second. What impulse does he impart to the ball? Again, Tiger Woods hit a 0.02 kilogram of golf ball, giving it a speed of 25 meter per second. What impulse does he impart to the ball? We have given, which is mass, 0.02 kilogram. And delta V, or change in velocity, is 25 meter per second minus 0 is equal to 25 meter per second. And we are looking for the impulse. Since the golf ball is initially at rest, the initial velocity is equal to 0. Thus, I is equal to delta P is equal to P delta V. Then, substitute the given value. 0.02 kilogram multiplied by 25 meter per second is equal to 0.50 kilogram meter per second. Let us have another example. The net force of a truck is 31 Newton in 35 seconds. How much impulse is done? What are the given? We have force, which is 31 Newton,
and time, which is 35 seconds, and we are looking for impulse. The formula is impulse is equal to force multiplied by time. 31 Newton multiplied by 35 seconds. The answer is 1085 Newton seconds. Can you follow? Great. Let us have another example. Use what at a fly hitting the lampshade with a force of 100 newtons for 100 milliseconds. What is the impulse energy? I repeat, use what at a fly hitting the lampshade with a force of 100 newtons for 100 milliseconds. What is the impulse energy? Okay, the given is force, which is 100 newton, time, which is 100 milliseconds, or 0.1 second. So the formula for getting impulse is I is equal to Ft. Substitute the given value. I is equal to 100 newton multiplied by 0.1 second. The answer is 10 Newton second. Let us have an example of impulse and momentum. In baseball, a ball that is only struck with a small part of the bat is not in contact with the bat for a long period of time. So the change in momentum or impulse is small and the ball does not travel very far. However, if the bat strikes the ball squarely, the force is exerted for a longer time, resulting in a greater change in momentum or greater impulse, and the ball travels very far. Another example, an airbags in cars are designed with impulse or momentum change principle. When a driver gets into an accident, their momentum carries them forward into the steering wheel. By putting an airbag in the car, a smaller force is exerted over a long period of time to change the momentum of the driver to a stop. Without the airbag, a large force is exerted over a short time, causing more damage to the driver. And another example, if you have ever competed in an egg toss competition and done well, you were putting impulse into action in order to reduce the amount of force on the egg so it doesn't break when you catch it. You move your hands in the same direction as the egg as you catch it. This action increases the amount of time you apply force on the egg and the amount of force acting on the egg to change its momentum is reduced, so the egg will not break. One of the reasons why impulse is so important and useful is that in the real world, forces are often not constant. Forces due to things like people and engines tend to build up from zero over time and may vary depending on many factors. Working out the overall effect of all these factors directly would be quite difficult. Okay, learners, now that you have learned about impulse or change in momentum, let us check your understanding about our topic. Are you now ready? Very good, learners. Then, let us start. An object experiences a force of 12.20 Newton for a time period of 3.20 seconds. What is the impulse on the object? A. 7.80 Newton seconds. B. 39.04 Newton seconds. C.
3.81 Newton seconds, or D, 0.26 Newton seconds? What is your answer? Okay, let us check your answer. We are looking for impulse. The given are force and time. Force is 12.20 Newton and time is 3.20 seconds. The formula in getting the impulse is I is equal to Ft. I is equal to 12.20 Newton multiplied by 3.20 seconds. The answer is letter B, 39.04 Newton seconds. Did you get the correct answer? Very good, learners. Let us have another question. You tap a ball with a force of 50 Newton and the total impulse is 11 Newton seconds. How long did it take you? A, 3 seconds. B, 0.6 seconds. C, 0.02 seconds. Or D, 0.09 seconds. I repeat, you tap a ball with a force of 50 Newton and the impulse is 11 Newton seconds. How long did it will take you? A, 3 seconds. B, 0.6 seconds. C, 0.02 seconds. Or D, 0.09 seconds. Are you finished? What is your answer? Okay, let us check your answer. We are looking for time. The given are force and total impulse. Force is 50 Newton and the total impulse is 11 Newton seconds. The formula in getting the impulse is I is equal to Ft. So we need to derive the formula to find the time. The formula in getting the time is E is equal to I over F. Substitute the given values. T is equal to 11 Newton second over 50 Newton. Cancel the Newton. 11 seconds divided by 50. The answer is 0.02 seconds. So the time is 0.02 seconds. And the correct answer is letter C. Did you get the correct answer? Very good, learners. Let us now wrap up today's lesson. When the object slows down or moves faster, its velocity decreases or increases. If there is a change in the velocity or the mass of an object, there is also a change in momentum. That change of momentum is called impulse. Impulse is the term that quantifies the overall effect of the force acting over time. It is conventionally given the symbol I and expressed in Newton seconds. In physics, an external force acting on an object over a specific time leads to a change in momentum of an object. A special name is given to the product of the force applied and the time interval during which it acts. Impulse is equal to force times time. Impulse is a term that quantifies the overall effect of a force acting over time.
These concepts are merely an outgrowth of Newton's second law, as discussed earlier. Newton's second law stated that the acceleration of an object is directly proportional to the net force acting upon the object and inversely proportional to the mass of the object. When combined with the definition of acceleration, the following equalities result. Change in velocity is obtained by subtracting the initial velocity from the final velocity. It turns out that the same impulse invariably leads to the same change in momentum. I hope that you learned something substantial from today's lesson. Before ending our session, with your two-piece pen and paper, kindly write your assignment. Number 1, an object experiences an impulse of 43.69 Newton seconds for a time period of 17.79 seconds. What is the force on the object? And number 2, a running boy at 2 meters per second with a mass of 70 kilograms approaches a tree which made him stop. Compute for his impulse. Did you get that? Very good, learners. Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. And keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. Again, I am Teacher Joy Ashley Hamig, your Science Grade 9 Anchor Teacher for today. I would like to share this quotation with you from Susan Galen. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito.
Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Welcome to TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Anna Rose Alquizon, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9, streaming live from Concepcion, Tarlac. For today's episode, I will be guiding you in the last part of the Week 3 lesson for the fourth quarter, which is illustrating angle of depression. At the end of this lesson, you are expected to illustrate angle of depression, apply the three primary trigonometric ratios to solve problems involving angle of depression. In the previous episode, you have learned about the angle of elevation. Again, an angle of elevation is the angle formed by horizontal line and a line of sight to a point above the line. And we use angle of elevation to find the distances, heights of buildings or towers, etc. with the help of the three primary trigonometric ratios: the sine, cosine, and tangent. And the angle of depression, which is our lesson for today, is similar to it. But what do we mean by an angle of depression? Well, an angle of depression is the angle formed by a horizontal line and a line of sight to a point below the line. To better understand it, let's have an illustration. Let's say you are standing in a field and you are straightly looking on your front. We called it as the horizontal line of sight or horizontal line. Let's say that is line AB. And if you look down on an object below, let's say it is a cat, your line of sight will be the distance of your eyes and the cat. Let's say that is line AC. The angle formed between the two lines, line AB and line AC, let us say the name of the angle is theta.
Theta is the angle of depression. Again, an angle of depression is the angle formed by a horizontal line and a line of sight to a point below the line. In here, if we join an imaginary line between the object below and end of the horizontal line, a right angle triangle is formed. Thus, just like the angle of elevation, we can use a trigonometry concept to find the distances, heights of buildings or tower, etc. with the help of the three primary trigonometric ratios: the sine, cosine, and tangent. Also, some of the important notes that you need to remember about the angle of depression: when we create a line by your distance from the cut, the angle formed then between the line created and the line of sight, which is also known as angle of elevation, is similar to the measure of the angle of depression. If the angle of depression is 30 degrees, then the angle of elevation formed 2 is equal to 30 degrees. Why is that? It is due to the application of alternate interior angle theorem. When two parallel lines are cut by a transversal, the resulting alternate interior angles are congruent. And if we create an imaginary line between point A, your eyes, down to the ground or end of the horizontal distance between you and the cut, a right angle is formed too. Then the angle formed between the line created and the line of sight complements the angle of depression. If the angle of depression is 30 degrees, to get the complementary angle, we subtract 30 to 90 degrees. The complementary angle measures 60 degrees. Now, let's have some real-life examples where we can apply the angle of depression. Example number 1. From the top of a 120-feet tower, an air traffic controller observes an airplane on the runway at an angle of depression of 19 degrees. How far from the base of the tower is the airplane? Okay, to determine the distance of the airplane to the tower, we first draw the figure to visualize the problem. Our illustration will be, we have a 120-feet tower, and from the tower, an air traffic controller, horizontal line of sight, and line of sight on the airplane form an angle of depression, which measures 19 degrees. Then we have a line that shows the distance of the tower to the airplane, which we are going to denote as D. Then an angle formed between the line created and the line of sight of the air traffic controller is also equal to 19 degrees. Then the measurement of the complementary angle is 71 degrees. So, how do we solve for the distance of the airplane to the tower? So we have two options here. Since it is impossible for us to solve it using the angle of depression, we can use the other angle measurements. It can be the alternate interior angle or the complementary angle. Either of the two, we will still come up with the same answer. Let us try using the alternate interior angle first. Using the alternate interior angle, what would be the given? As mentioned, the measure of the alternate interior angle is the same as the angle of depression. Therefore, we have 19 degrees. Let's name it as the theta. The height of the tower is also given, which is equal to 120 feet. This will serve as the opposite side of the alternate interior angle of the angle of depression. And in this problem, we are asked to find the distance of the airplane to the tower. The line between the airplane and the tower is considered as the adjacent side of the alternate interior angle of the angle of depression. Now, based on the given data, which of the three primary trigonometric ratios are we going to use? Very good. Since we have the adjacent side and the opposite side, we can use the tangent. So the formula that we are going to use to identify the distance of the airplane from the tower will be tan theta is equal to opposite side over the adjacent side. Substituting the given data to the formula, we have 19 degrees is equal to 120 over D.
Then we are going to have a cross multiplication. Tan 90 degrees multiplied to D is equal to 120. Then to isolate D, we will divide tan 90 degrees on both sides. Tan 90 degrees multiplied to D divided by tan 90 degrees is equal to 120 divided by tan 19 degrees. Using a calculator, the value of D is equal to 348.5053. But for us to have a uniform answer, we will round off all our answers in this session into the nearest hundred or in 2 decimal places. So we have D, which is approximately equal to 348.51 feet. Therefore, the distance is approximately 348.51 feet. Did you get it right? Well, that's how we solve it using the alternate interior angle. How about using the complementary angle? We have the same problem, same illustration, but we are going to solve the problem in terms of the complementary angle, which is equal to 71 degrees. Let us identify the given. Theta in here will be 71 degrees. And the height of the tower is adjacent to the complementary angle. And the unknown distance of the base of the tower from the airplane is considered as the opposite side of the complementary angle. Now, based on the given data, which of the 3 primary trigonometric ratios are we going to use? Very good. Since we have the adjacent side and the opposite side, we will still use the tangent. Tan theta is equal to opposite side over the adjacent side. Substituting the given data to the formula, we have 71 degrees is equal to D over 120. To isolate D, we are going to have a cross multiplication. Tan 71 degrees multiplied to 120 is equal to D. Using a calculator, tan 71 degrees multiplied to 120 is equal to 348.5053. But again, we will round off our answer into 2 decimal places. So we have D, which is approximately equal to 348.51 feet. Therefore, the distance is approximately 348.51 feet. Well, as you see, we will still come up with the same answer no matter what we use. Are you now ready for the next example? Awesome! Let's get started. Example number 2. On a windy day, a 90-foot rope tightly secures a hot air balloon to a stake in the ground. From the balloon, the angle of depression of the stake is 62 degrees. Find the distance of the balloon from the ground, assuming the wind to be constant. Again, our first step in identifying a certain distance or height in an angle of depression word problems is to visualize the problem. Our illustration will be, we have a hot air balloon that floats above. As we are looking for its distance to the ground, we mark it as h. Then the length of the rope that is tightly tied to the hot air balloon and the stake in the ground measures 90 feet. The angle of depression of the hot air balloon to the stake in the ground is 62 degrees. Same true with its alternate interior angle. Then the measure of the complementary angle is 28 degrees. And again, since it is hard to identify connection between the angle of depression and the unknown term, we will use the other angle measurement. Either we solve it using the alternate interior angle or the complementary angle. Let us identify the value of h in terms of the alternate interior angle of the angle of depression. We write the given first. The alternate interior angle of the angle of depression shares the same measurement, so we have 62 degrees. Let's name it as the theta. Then the 90-foot rope is considered as the hypotenuse. And lastly, the distance of the hot air balloon from the ground, or h, is the opposite side.
Now, based on the given data, which of the three primary trigonometric ratios are we going to use? That is right. Since we have the opposite side and the hypotenuse, we will use the sine. The formula that we are going to use will be sine theta is equal to the opposite side over the hypotenuse. Substituting the given data to the formula, we have sine 62 degrees is equal to h over 90. Then we will be having a cross multiplication. Sine 62 degrees multiplied to 90 is equal to h. Now using a calculator, sine 62 degrees multiplied to 90 is 79.4653. Again, as mentioned earlier, we will express our answer into two decimal places. H is approximately equal to 79.47 feet. Therefore, the balloon is approximately 79.47 feet above the ground. Did you get it right? Great! Now we are going to solve it using the complementary angle. Again, we have the same problem, same illustration, but we are going to solve the problem in terms of the complementary angle, which is equal to 28 degrees. Identifying the given, theta will be equal to 28 degrees. The 90-foot rope is still the hypotenuse. But in here, the unknown distance of the balloon from the ground is considered as the adjacent side of the complementary angle of the angle of depression. Now, based on the given data, which of the three primary trigonometric ratios are we going to use? Very good. Since we have the adjacent side and the hypotenuse, we will use the cosine. The formula that we are going to use will be cos theta is equal to adjacent side over the hypotenuse. Substituting the given data to the formula, we now have cos 28 degrees is equal to h over 90. Then we will be having a cross multiplication to isolate h. Cos 28 degrees multiplied to 90 is equal to h. Now using a calculator, cos 28 degrees multiplied to 90 is equal to 79.4653. Expressing our answer into two decimal places, we have h is approximately equal to 79.47 feet. Therefore, the balloon is approximately 79.47 feet above the ground. Did you get it right, class? Awesome! I guess you are now ready to try it out on your own. Just remember, if you can see any relationship between the unknown and the angle of depression, you may use the alternate interior angle or the complementary angle of the angle of depression. Let's have some practice exercises. In every problem, I will be giving you 30 seconds to solve for what is asked. Then right after, we will check your work before we proceed to the next problem. Ready? Great! Let's have the first one. Practice exercise number 1. From the top of a 108-foot lighthouse, the angle of depression of a boat at sea is 27 degrees. Find the horizontal distance from the boat to the base of the lighthouse. Again, from the top of a 108-foot lighthouse, the angle of depression of a boat at sea is 27 degrees. Find the horizontal distance from the boat to the base of the lighthouse. Your 30 seconds starts now. Last 20 seconds. Last 10 seconds. 5, 4, 3, 2, and 1. Time is up. Did you get the correct answer? Well, let's check your work. Again, the given problem is from the top of a 108-foot lighthouse, the angle of depression of a boat at sea is 27 degrees. Find the horizontal distance from the boat to the base of the lighthouse. If we visualize the problem, we will be having a 108-foot lighthouse, then the measure of the angle of depression, same with its alternate interior angle,
is equal to 27 degrees and the complementary angle of depression is equal to 63 degrees. Then we will mark the distance between the base of the lighthouse and the boat as D. In solving for the value of D, we have two options. Either we use the alternate interior angle or the complementary angle of depression. Either of the two, we will still come up with the same answer. In here, I will be using the alternate interior angle of depression. The theta is equal to 27 degrees and 108-foot lighthouse is considered as the opposite side of the alternate interior angle of depression. And we are looking for the distance of the boat to the base of the lighthouse, which we denote as D earlier. D is considered as the adjacent side. Now, based on the given data, the trigonometric ratio that we are going to use is the tangent. We have tan theta is equal to opposite side over adjacent side. Substituting the given data to the formula, we have tan 27 degrees is equal to 108 over D. Then we will be having a cross multiplication. Tan 27 degrees multiplied to D is equal to 108. To isolate D, we will divide tan 27 degrees on both sides. Tan 27 degrees multiplied to D divided by tan 27 degrees is equal to 108 divided by tan 27 degrees. Using a calculator, 108 divided by tan 27 degrees is equal to 211.9619. Again, as mentioned earlier, we will express our answer into two decimal places. D is approximately equal to 211.96 feet. Therefore, the horizontal distance from the boat to the base of the lighthouse is approximately 211.96 feet. If you use the complementary angle of depression, your answer should be 211.96 feet too. Did you get it right? Great! Let's proceed to the last item of your practice exercises. Practice exercise number 2. From the top of a tower, a man finds the angle of depression of a car on the ground is 30 degrees. If the car is at a distance 40 meters from the tower, find the height of the tower. I repeat, from the top of a tower, a man finds that the angle of depression of a car on the ground is 30 degrees. If the car is at a distance 40 meters from the tower, find the height of the tower. Your 30 seconds starts now. Last 20 seconds. Last 10 seconds. 5, 4, 3, 2, and 1. Time is up. Did you get the correct answer? Well, let's see your work. Again, the given problem is from the top of a tower, a man finds that the angle of depression of a car on the ground is 30 degrees. If the car is at a distance 40 meters from the tower, find the height of the tower. Visualizing the given problem, we have a tower which the measure is unknown. We will denote it as H. Then 40 meters away from the base of the tower, our car can be seen. If a man is at the top of the tower, the angle of depression of the car on the ground is 30 degrees. Same with its alternate interior angle. Lastly, the measure of the complementary angle of depression is equal to 60 degrees. In solving for the height of the tower, we have two options. Either we use the alternate interior angle or the complementary angle of depression. Either of the two, we will still come up with the same answer. Since we used the alternate interior angle in the previous example, I'll be showing the solution if we solve the value of H using the complementary angle of depression